like the Moji. I'm Moji like the Moji. So, what's up, it's your boy Raven. So today, pupunta tayo sa AMD seminar. Kasama natin si Ram. Siya yung mag-aakatid sa atin doon sa hotel. Then doon nil yung AMD seminar. So dahil nga kasama kami sa computer base na AMD, so dapat namin pumunta doon. So doon i-showcase yung mga iba't ibang klase ng mga computer, mga setup, hindi mga gagandang display ng mga computer set. So pupunta na lang tayo ngayon. Kasama ko naman yung mga katrabaho ko, hindi mga supervisor ko kasama ko. So doon na lang tayo mag-video sa loob. Excuse me. Isanay pa ho. 3 rounds pero one lang, one game. Isa rin o. Dapat check. Uy, loko din ang loko. Start. Yes, sir. Yeah. Konsuloy ka sa PC. Basta. Rounds yun next. Dikit. Balas na eh. Hindi ko na kung namin tabas. Bueno kasi. Punta kami sa Ram. Nakilubad sila. Hindi, otro tayo bracket si Ram. Hindi, bracket sila di ko. Left bracket ako? Ay, sa right? Market mo na lahugan na last mo. Okay, winner. Hindi champion. Bakit mo kampo? Takya, ikaw ya. Danada, pakabada kang dali. Na ikaw na Bulay. paano? Na bracket? Nice kalay. Ikaw ya. Ikaw yan. Si sabi mo yan. Benya. Daya. Daya pati si. Okay, yeah. Nice.
sa chance, sasabi to. Sabi yun. So yun nga, pagkatapos ng laro, nanalo naman din ako sa Tekken tournament na yun. So, nanalo ako ng 2,000. And then, nang sa huli, kalaban ko naman yung mga kasama ko. Kaya pinagbigyan na lang nila ako. Kasi nga, gipit na tayo sa pera. At kailangan natin. Like the mo jig, jig, I'm low key.